Access denied. Access granted. Access granted. Access granted. Ito ang mga gagawin sa videong ito. I-install ang Xampp, i-run ang Xampp, i-install ang Wordpress sa Xampp, at i-connect ang database sa Wordpress. Para ma-download ang Xampp, pumunta sa kanilang official website. I-search ang Xampp download, enter, i-click ang download Xampp, mapupunta ka sa kanilang download page. Maaaring i-download ang Xampp depende sa iyong operating system. May Xampp for Windows, Xampp for Linux, at Xampp for Mac. Since naka-Windows tayo, ita-download ang Xampp for Windows latest version. Click Save. Tapos, hintayin ma-download ang Xampp. I-open, i-double click ang Xampp, i-run, tapos hintayin lamang lumabas ang Xampp installation. Kung may warning na ganito, click OK, next, tapos next din to, tapos i-untick ang learn more about Bitnami for Xampp. Next, tapos hintayin matapos ang installation. Bago i-click ang finish, i-untick muna ang do you want to start the control panel now. Click finish. Para i-open ang Xampp, kailangan pumunta sa Start window, File Explorer, This PC, Local Disk, Xampp, hanapin ang Xampp control, double click, papipiliin ka ng language, piliin ang US flag, tapos save. Hintayin lamang mag-open ang Xampp control panel. Para paganahin ng Xampp, kailangan i-start natin ang Apache. Kailangan din natin i-start ang MySQL para sa database. So every time na gagamitin natin ang Xampp, kailangan naka-start itong dalawang ito. Para malaman kung gumagana na ang Xampp, pumunta sa browser, tapos i-search ang localhost. Kung ganito ang lumabas, ibig sabihin gumagana na ang Xampp. Ang susunod, kailangan i-download ang Wordpress. Para i-download ang Wordpress, pumunta sa google.com. I-search ang Wordpress download. Click ang Get WordPress. Tapos, i-click ang Download WordPress 5.3.2. I-click ang Save File. OK. Tapos, hintayin lamang ma-download ang WordPress. Open folder. Extract here. Tapos, buksan ang lumabas na folder at i-copy ang laman nito. Pumunta sa Start window, File Explorer, This PC, Local Disk, Xampp, tapos htdocs. Gumawa ng bagong folder.
ang pangalan ng bagong folder ay ang magiging URL ng website. For example, my-website. I-open ang folder. Tapos, i-paste ang kinaping WordPress files kanina. Ayan. Basta palaging tandaan na kung ano ang ipinangalan mo sa folder na ito, siyang magiging URL ng website. Para malaman kung gumagana ang WordPress files, pumunta sa browser at i-search ang localhost / pangalan ng folder. Kung ganito ang lumabas, ibig sabihin, tama ang pag-install natin ng WordPress. So, to start, pipili ka ng default language. Tapos, click Continue. Ayan, para makumpleto ang pag-install ng WordPress, kailangan mo nang i-connect ito sa database. Kailangan muna ng database name, database username, database password, database host, at table prefix. Para makagawa ng database, pumunta sa Xampp dashboard or localhost/dashboard, i-click ang phpMyAdmin, i-click ang databases. Sa section na to is gagawa ka ng database. Ilagay ang database name. For example, my_database. I-click ang create. Tandaan ang ginawang database name. Bumalik sa website. I-click ang let's go. Sa database name, ilagay ang pangalan ng ginawang database. Since naka-Xampp tayo, ang username ay palaging root. Tapos, ang password ay palaging empty. Sa database host, localhost. Sa table prefix, wp_. Click submit. Ayan, na-connect na ang database sa website. I-click ang run the installation. Finally, iset ang title. Iset ang username at password. Ito ang gagamitin mamaya para makapag-login sa WordPress. Click confirm use of weak password. I-enter ang email address na gagamitin ng website. I-tick ang discourage search engine from indexing this site. Install WordPress. Click login. Ilagay ang username at password na ginawa kanina. After malagin, eto na ang WordPress website. Maaari mo nang umpisahan ang pag-develop ng WordPress. Ang nakikita mo ay ang admin ng WordPress. I-hover ang website title at i-click ang visit site para makita ang front end. Bandang huli, nagawa natin ma-install ang Xampp, i-run ang Xampp, i-install ang WordPress sa Xampp, at i-connect ang database sa WordPress.